guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ang gagawin natin ay how to make YouTube banner or YouTube template na kagaya nito. Nakagaya sa akin guys. Ngayon, para hindi na kayo mahirapan, kuhanin yung mga ipapakuha ko kunwari PixArt apps, YouTube channel template or channel art template is bababa ko na lang yung link dito sa description box and kayo na bahalang pumindot doon para hindi na kayo guys mahirapang kuhanin yon. First of all guys, bago tayo mag-start, don't forget to subscribe and click yung notification bell para mas update kayo pag nag-upload ako ng mga bago kong video. So guys, ang kailangan lang naman natin dito is dalawang bagay lang. First is, kailangan nyo ng PixArt. Kailangan nyo mag-download ng PixArt. Kung meron na kayo is pwede na yun. Next guys is kailangan nyo mag-search sa Chrome ng channel art template. So andyan na siya. O kaya guys, kung ayaw nyo mag-search is sa baba yung link niya. Bago pala tayo guys mag-start, ngayon is bago na naman vlog. Yari na muna tayo sa slime dahil wala pa tayong gamit pang slime. And yari na rin tayo sa mga aesthetic vlog and vlogs. And yun is tutorial naman yung sisimulan natin. Natin i-vlog. And ngayon pala guys, kasama ko ang aming gagadating ng tuta. Ayan. Ayan pala. Ayan. Kung ano kinakagat niya. Ayan guys, bago pala, ay 3 pala guys kailangan. Kailangan nyo rin pala guys ng sticker. Kasi kailangan nyo siyang kung wala kayong sticker na ilalagay dun sa template nyo is kung kayo na lang, picture nyo na lang tapos burahin nyo na lang yung background, ganon. Kasi guys, yung yung template ko is meron siyang anime na sticker. So yun guys, mag-start na tayo. Okay guys, so first is kailangan nyo nitong PixArt apps na dinownload nyo or naka-download na sa inyo. Okay, hintayin nyo lang siya. Ito pala is i-upload ko bukas ng Lunes para lang ako vlog. And kailangan nyo siya guys, click tong skip kung bago pa lang kayo dito kasi di pa ako nakakagawa ng account dito sa PixArt. And X button. And click nyo tong plus sign. And punta kayo dito sa all photos na nakalagay. And click nyo itong background. And pumili lang kayo dito sa mga background na yan. Ayan, hanggang dulo. Color. Ang pinili ko is itong orange para maganda. Ayan, hintayin nyo lang siya. And punta na kayo dito sa add photos. Add nyo yung dinownload nyo na channel art template. Add. And kung hindi nyo guys alam yung size nito is iganyan nyo siya. Iliit nyo tong itong orange na background. And ito is ilaki nyo. Dapat guys sakto lang siya. Ayan o. Sakto lang sa hanggang dyan. Kasi guys pag diyan sakto mamamali kayo. Yan, okay na. And paano nga ba guys? Punto nyo ulit itong add photo ulit. And click nyo yung mga sticker. Kung may sticker kayo, ako may sticker na. Okay guys, so pili kayo ng mga sticker nyo. Ako nakakuha na ng mga sticker. Ito is in-screenshot ko lang siya naman. Yan. Ito din yung gagawin ko lang din ulit yung ginawa ko doon sa template ko or banner ko. Kung may sticker kayo, kung marami sila, i-crop nyo na lang sila. And check button. And punta kayo, kung may background man kayong aalisin, is punta kayo dito sa cut out. Yan. And X nyo. And click nyo tong outline. And i-ano nyo siya guys. Gawin nyo siyang red yung bawat Wag kayo magpapalagpas dyan kahit isa guys kasi hindi siya mag-account. Hindi siya buburahin. And click nyo tong sign na to. Okay. Paturong sign. And ayan guys, select nyo na siya. And punta kayo dito sa eraser. And erase nyo yung mga kailangan i-erase. Okay guys, so tapos na siya. And click nyo na tong save ulit. Ayan. And ilapit nyo siyang konti. Sakto nyo siyang ganyan. Okay.
Yan. And punta kayo dito sa add text. And click ano nyo guys, ilagay nyo siya yung name nyo ng YouTube channel nyo. Kung gusto nyo ilagay na name nyo. Ako is Erica Slime TV. Okay. Hanap kayo dito ng mga gusto nyong style ng sulat ng ganito nyo. Okay. Okay, yan siya guys. Hanap tayo. Okay guys, nakahanap na ako and punta kayo dito sa ano nyo, itong plus sign na nakikita nyo na to. Ito. Yan. Click nyo yan ulit. Plus sign. Punta kayo sa stickers and search your FB logo. And search nyo siya. And bahala kayo guys kung anong gusto nyo kulay na FB nyo. Pero ito yung akin. Itong block na to para maganda. Add block. Ayan. And liitan nyo siyang maliit na maliit. Okay. Punta ulit kayo sa text. And sulat nyo yung FB nyo, FB name. Juliano. Okay. And add nyo siya dito. Dito is lagay nyo siya ng stock. Kulay nito. Mamili na kayo ng kulay pero ako yan. And para naman dito sa inyong bandang gilid, ilagay nyo is kahit ano, kung gusto nyo subscribe for more video, pero ako is every day, ayan, every video on YouTube. Yun yung nilalagay ko guys. Kung makikita nyo sa template ko. Okay, ilagay nyo lang siya dito. And click your stock. And isa pa ulit. Okay. So, yun guys. Finish na. And, para guys, di masama yung background niya, is click nyo yung background niya. Makikita nyo tong X sign. Click nyo yung X. Ayan. And, punta kayo dito sa inyong check sign. Okay, hintayin nyo lang siya. And punta kayo dito guys sa inyong draw and draw ulit. Okay, hintayin nyo. And punta kayo dito sa inyong color. Piliin nyo itong white color na to para sa inyong anime or dun sa cartoons na nilagay nyo. Lapit nyo. Tapos, lagyan nyo siya ng shade. So, yun guys, tapos na. Kaya guys, di ko siya masyadong inayos kasi example lang naman to kasi may cover photo na ako. Yan. Pagkatapos nyo siyang shadean ng buong katawan is click nyo na naman tong check button. Okay. Check. Dito pala si Mikey sa tabi. And, i-save nyo. Okay. And, kung paano ba maglagay nito guys, paano nyo ba maipuput ito? Punta kayo sa inyong Chrome, YouTube Studio, desktop side. So, ayan, yung customization, branding, change, done. And ayan na siya guys. So yun guys, yun lang naman yung tutorial natin. Sana nagustuhan nyo. Guys, thanks for watching. And sana mag-subscribe kayo and like. Bye-bye.